So shout out sa'yo, Black Mamba. Good morning sa'yo. So wala kang paninda ngayon. Wala po, tayo paninda ngayon. Yun. So yung tanong ko lang, binabaha pa ba to? Itong area na to? Bandang alas 11 po, babahain. Alas 11. Ganong kalaki? Mababa, makawak. Kuya, pangalawa sa anong yun, baitang na yun. Unang baitang. Siguro hanggang 20, no? 20 ang laki ng tubig. So patanghali ang laki ng tubig hanggang 20. So maliliit na sasakyan na mga 4 wheels ang nakakadaan. Ayan. 150 sa mga tumpok at yung mga salmon head 180 sa kilo. Buhay na tilapia Pampanga 140 sa kilo. Eh ganito kaya Ricky magkano? 200, 260 yung bangus malaki. 260 ang per kilo tapos 200 sa mga ganitong pandaing pa rin ng mga ano mga 3 sa kilo. 2 kilo. Ayun oh. Tilapia Pampanga. Magkano kilo avatar? 100 bossing. 100 pesos sa per kilo ng mga tilapia Pampanga oh. Alimasag na malalaki. Magkano kilo? 250 na kilo ng mga alimasag. Ito yung mga biyahe no na mga alimasag no. Magkano kilo bossing? 130. Sa mga alumahan 130 po na mga per kilo no ng kanilang mga latag. Ayan. Ay, hindi. O, tama. Ay, hindi. Ang dami ng 50. 300 pesos sa kilo ng hipon. Kuha dito mga tumpukan ng mga pandaing na bangus sa halagang 100 pesos tumpok gawa na, nakadaing na at 120 na kilo. Kana per kilo ng tiyabeta? 140 po sa per kilo ng isdang tiyabeta oh. Tuna, ito. 200 pesos na kilo ng mga isdang tuna. Ayan. Yung maliliit po ay 180, no? Ito yung mga isdang katsareta, oh. Magkano per kilo? Mataas din ang ano, no? Wala kasi ganong isda ngayon, no? Hirap ng isda. Mataas nga raw po yung mga presyo, eh. Kay Kuya Ricky nga, yung tuna niya doon, 250, 240 at 250. O, yun ang per kilo, galing ako doon. So, yan po, no? 220 naman po dito yung mga isdang katsareta na mabibili po rito. Boss, magkano per kilo espada? Parang wala kang latag ngayon. Walang mahango daw, eh. Wala, mataas daw ang mga presyo. Kahit daw bangos, magkano presyo? 230 na raw ang, ang puhunan. Di para pag binenta mo pa dito yan. Oo, mahal pa ngayon kasi nga tuloy-tuloy pa rin yung lalo na ngayon, bagyuhan talaga. Kaya pala ito yung mga latag mo ngayon. Salmon head. Good morning everyone. Tayo po ay mag-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibagong update. So kasalukuyan na wala pong tubig at possible po ang bayan po ng Malabon. So update natin yung kanilang mga latagan o ano pang makikita natin laman dagat na mapipili o mabibili sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Update po muna natin yung mga presyo dito ng mga prutas. So ito yung unang bungad natin sa mga presyohan ng mga prutas. Mangga 50 pesos na tumpok at ang per kilo po ay 60 pesos. So ito po yung presyo ng mga manggang hilaw. At ang mga dragon fruit, ang tumpukan po ay 100 pesos. 140 po ang per kilo dito ng mga ubas na mabibili. So ito po yung mga latagan po dito na prutas na mabibili sa murang halaga. So shout out sa iyo, Black Mamba. Good morning sa iyo. So wala kang paninda ngayon. Wala po, tayo paninda ngayon. Yun. So yung tanong ko lang, binabaha pa ba to? Itong area na to? Bandang alas 11 po, babahain. Alas 11. Ganong kalaki? Mababa, makawak. Kuya, pangalawa sa anong yun, baitang na yun. Unang baitang. Siguro hanggang 20, no? 20 ang laki ng tubig. So patanghali ang laki ng tubig hanggang 20. So
maliliit na sasakyan na mga 4 wheels ang nakakadaan. Pero yung mga motor na mga single, nahihirapan na, no? Ayun. So, yun po yung ina-update natin, no? So, passable po ngayong umaga ang kalsadahan po ng Malabon Fish Market. So, papakita ko po. Salamat sa iyo, Black Mamba. So, ito po yung kalsadahan ng Malabon. So, passable po tayo sa kasalukuyan po dito, no? So, araw po ngayon ng Miyerkules at ina-update po natin itong kalsadahan. So, hindi pa tayo nakakapag-update ng mga latagan ng mga isda. Ang ating po na-update pa lang ay yung mga prutas. So, abantihan natin, tingnan natin yung mga latag nila. So, tara, let's go! So, ito wala na pong tikim. Pwedeng kumain. Pwede pa rin kumain. Yan, kain talaga. Kain talaga. Hindi tikim. Pwedeng So, ayan po yung presyo, no? Bago po kayo bumili, kain na. Hindi na tikim, no? Salamat po. Ayan, mga avocado, no? Na paninda po dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos na kilo. Salamat po. Boss, good morning. So, wala tayong baha. Pero ang paninda lang natin, walang talaba. Pero tahong meron. Tumaas na ba ang presyo ulit? Good morning po. Imuti na ito. Magkano yung isang tabo ngayon? 100 pesos. Nakaraan, ano lang, no? 50 pesos. O 50 pesos, 40 pesos yung mga ano, per kilo, no? Ang daming nagtatanong dito kung wala na raw baha. Ang problema, yung mga latagan. Natanghali na ang laki. Wala rin si dito, hindi rin nagtinda. Si El wala rin doon sa taas, pero kahapon doon nagtinda. Kailangan matapos na yun. Dito muna ako, update lang ako sa mga presyo dito. Salamat. So dito, mga per kilo ng hipon sa halagang 230 at 300 pesos. Sa malalaki po ay 300 pesos, no? Shout out sa mga taga Cebuano. Yun, shoutout po taga Cebuano sa Cebu. Shoutout po sa inyong lahat. So malalaki yung hipon, no? Sa halagang 300 pesos na kilo. Salamat. So yung mga latagan po dito, no? So hipon ang karaniwan na makikita po natin dito sa kanilang latagan. So pusit kalawang, ayan. At yung mga balsa galunggong. Tapos may tuna rin po na mabibili. So latag ni Kuya Ricky itong mga nakahain dito sa lapag. Ayan. 250 ang per kilo nito. So mataas ang presyo ng isda. Mas mababa ang ipon. Ang hipon ngayon, no? So update ko lang dito yung kay Kuya Ricky. So tumpukan ng mga latag ni Kuya Ricky. Ayan. 150 sa mga tumpok at yung mga salmon na salmon head. 180 sa kilo. Buhay na tilapia Pampanga. 140 sa kilo. Yung ganito Kuya Ricky magkano? 200, 260 yung bangus malaki. 260 ang per kilo, tapos 200 sa mga ganitong pandaing pa rin. Ng mga, ano te, mga 3 kilo. 2 kilo. Ayun, no? 2 kilo. So, yun nga, mga 3 piraso, mahigit 1 kilo, no? 3, pili lang po talaga sa mga size ng mga bangus. 1 kilo. Kaya Ricky, magkano yung tuna mo, yung mga ganito? Yan, bluefin, 250. Ang kilo. O yan, 250 po ang kilo na... 250, 200 sa kilo. Ayun, yun po yung mga presyohan ng latag dito ni Kuya Ricky, no? Kuya Ricky, maraming salamat po, ha. Thank you. So, yan, yung mga latagan na na-update po natin dito sa Malabon Fish Market. So, 280 po dito ang kilo ng mga hipon. Kaluga. Ayan. Wala na si Kaluga, eh. Wala si Kaluga. Natagal nang hindi nakikita si Kaluga Brothers. So, hipon, no? Yun po yung mga ina-update natin sa mga latagan. Salamat. So, dito naman tayo sa mga latagan pa, no? So, ito yung mga latag yan, no? So, yan po yung nakikita natin mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market at hipon pa rin po ang nandirito. Magkano, Lodi, ang kilo? 280, may libre kiss. Yun ang sinasabi ko, may libre pang kiss. 280 sa per kilo ng mga hipon. Puro hipon ang mga nadaanan natin dito sa kanilang mga latagan sa bandang ibaba. Passable na passable po ang mga sasakyan. Dito ay 290. Kilo rin po ng mga hipon.
So, dito, mga tilapiyang Pampanga. Magkano kilo, Avatar? 100 pesos sa per kilo ng mga tilapiyang Pampanga. Oh. Kung magpapangat kayo at magpapaksiw ng mga tilapia ay pwede po yung mga ganyang kalaki. Oh. Ganda at buhay na tilapia. So 260 sa mga kilo ng hipon. Alright, so shout out sa'yo. Shoutout sa mga Abam ni Brian Flores. Ayun, shout out. Good morning, good morning. So ito po, dito lang po ang may tubig sa kahabaan po ng FC Villa, no? Yan po yung FC Villa area na patungo po sa City Hall ng Malabon. So may tubig po na hanggang Bukong-Buko. So ayan, passable naman po at kaya rin po ng mga single na motor makapasok dyan sa loob na yan. So dyan lang po ang may tubig. So sa Nabotas proper ay wala pa pong tubig. So ang laki po ng tubig dito ay patanghali na po. Dito po sa Malabon Fish Market. So passable po tayo sa kahabaan ng 39 Estrella Street. Ito po yan. Yung kahabaan po ay passable po yan. So yan po yung mga ina-update natin tungkol dito sa mga baha na nangyayari minsan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So 150 sa mga pusit kalawang. 150 sa mga per kilo, no? So mga tumpukan ay 100 pesos. Ayan, mga galunggong na nilalatag po at nangaalimasag na malalaki. Magkano kilo? 250 na kilo na mga alimasag. Ito yung mga biyahe, no, na mga alimasag, no? Sila akin pala, patay na. Eh, nakasaka ko dyan, oh. Nakasaka ko. Sila akin. Tulak mo. Magkano naman yung mga isang bigit? Magkano mga piraso niyan? Kada piraso po ay sa ulo. Sana lang rin. 100 pesos po sa mga tumpukan, no, ng mga big hit o tinatawag nilang maya-maya. So yan po yung update sa mga alimasag at mga big hit dito sa Malabon Fish Market. At ang hipon, bossing, magkano hipon mo ngayon? 20 kanina. Ngayon, na 300. 300 na lang ang per kilo. Mali. So yan po yung presyo, no? So mga tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga galunggong at 150 po ang kilo, no? So yan po yung mga presyo ng latagan ng tumpukan. Matambaka, ito. Magkano kilo, bossing? 130. Eh sa mga alumahan, 130 po na mga per kilo, no, ng kanilang mga latag. Ayan. Shout out sa iyo. Magkano galunggong mo ngayon? 130. 150 malalaki. 130 sa mga maliliit per kilo. So yun po yung price update natin, no? So naglalatag pa lang po sila na ang kanilang mga paninda na mabibili. Ayun, shout out po sa mga kamag-anak niya sa Canada. Siya po ay gusto na talaga magpakuha dito sa Malabon Fish Market ay nahihirapan na raw po siya maghanap buhay. Shout out sa iyo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. So wala tayong gaano mga latagan ng isda, no? Dahil nga gawa ng tumagal ang habagat at bagyo sa bayan ng Pilipinas. Ayun, shout out sa mga nilulubog. Passable pa tayo ngayong umaga. 2 linggo tayong binaha, no? So pero may laki pa rin naman ng tubig hanggang 20. Tapon. Oo, tatapon na naman dito sa loob ng Malabon Fishport. So salamat po Don Ramon, shout out. Punta naman tayo dito kay Boss Ed Pompak. Mga galunggong. Magkano kilo? 130 sa per kilo. Eh di sa mga galunggong mo 150 sa per kilo, no? So yan po yung ina-update natin sa mga natagan ni Boss Ed Pompak. Ayun, shout out sa iyo, Boss Jeff. Magandang umaga sa iyo. Ay, hindi. O, tama. Ay, hindi. Ang dami na piwenta. 300 pesos sa kilo ng hipon, 230. So dito naman kay ate ay 250
100 pesos na tumpok. Ayan. 300 pesos sa mga kilo, no? So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan na inyo pong mabibili. So sa kahabaan po, ayan, papakita ko po uli yung mga ina-update natin sa mga nagtatanong kung baha pa ba sa Malabon. So sa ngayon, passable po ang kalsadahan ng mga motorista, passable po dito sa Malabon Fish Market. At ang laki po ng tubig ay patanghali. So ang tubig daw po dito maabot kapag tanghali ay hanggang 20, no? So tanghali po at passable po at makakapamili po na maayos ang mga dumarayo dito sa Malabon Fish Market. So dito tayo ngayon sa pag-akit naman po ng tulay para sa panibagong update, no? Update natin yung mga latagan po nila dito na tumpukan sa halagang 50, 100 at mga 130. So kung anong presyo po yung ating mai-update sa bayan po ng Malabon Fish Market, update po natin. So tumpukan bossing, pwede po malaman ng presyo. 50 sandaan. 50 pesos at 100 pesos na mga tumpok na mabibili. So magkano per kilo? 180. So 180 po sa per kilo po ng mga isdang galunggong. So yan po yung presyo, no? So abante pa tayo dito. Shoutout sa iyo bossing, good morning. So yan po yung mga nahango nilang mga isdang galunggong. So per kilo dito mga tumpukan na mga pandaing na bangus sa halagang 100 pesos tumpok gawa na, nakadaing na at 120 na kilo. At mga presyo. So meron tayong nakita dito isdang tilapiyang arroyo. So tuloy-tuloy lang ang ating update sa kanilang mga latagan na mga binebenta po rito. So ayan po. Dito may mga isdang tiyabeta. Magkano per kilo ng tiyabeta? 140 po sa per kilo ng isdang tiyabeta, oh. Tapos may mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos at 50 pesos na mga isda. So yan po yung mga latagan na mabibili. So dito mga latagan din po ng bangus, 100 pesos na tumpok. At meron din po ditong 230 na per kilo ng hipon. At tumpukan pa rin po ng latagan ng bangus. Magkano tumpok? 100 pesos sa tumpukan ng mga bangus pandaing. At mga galunggong pa rin po, no? 100 pesos at may 50 pesos. May per kilo po dito ng mga tuna. Ito. 200 pesos na kilo ng mga isdang tuna. Tapos mga gulyasan, no, tambakol, 160 na per kilo. So sa mga latagan, ito lang po yung ating mga nai-update sa Malabon Fish Market, no, sa mga isda na latagan. So hito. Hitong dagat sa halagang 50 pesos na tumpok. Shoutout Renz, magkano per kilo ng burot galunggong? 200 pesos sa per kilo ng burot galunggong. Yung mga tumpukan mo, magkano? 100 pesos. So, galunggong, hipon, ang ating mga nai-update, no? Tsaka bangus na mga pandaing. Yan po yung mga ina-update po natin sa kanilang mga mabibili sa mga latagan. Salamat, Renz. Thank you. So, sa mga latagan na bahita at tuna. Galunggong pa rin ang ating po may update. So galunggong, ito po yung mga latagan na ating pong nakikita, no, na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So may hango si Kuya Wari. Kuya Wari, magkano kilo ng ano mo, labahita? 240 malaki. 240 po sa malalaking mga isdang labahita. Ayan. Yung maliliit po ay 180, no? So yan po yung mga update natin sa kanilang mga latag na mabibili sa Malabon Fish Market. So ikot tayo. At dito ay magtanong-tanong pa tayo ng kanilang mga presyo at latagan dito sa Malabon Fish Market. At ito po yung ating i-update, no? Wait na lang yan,
Ito yung mga isdang katsareta, oh. Magkano per kilo? Ah, mataas din ang ano, no? Wala kasi ganong isda ngayon, no? Hirap ng isda. Mataas nga raw po yung mga presyo, eh. Kay Kuya Ricky nga, yung tuna niya doon, 250, 240 at 250. Oh, yun ang per kilo, galing ako doon. So, yan po, no? 220 naman po dito yung mga isdang katsareta na mabibili po rito. Salamat po, thank you. So, yun po yung mga ina-update natin sa mga presyuhan na mabibili. Medyo may pagtaas at paggalaw ang mga presyo ng mga isda. Ito rin po, katsareta rin po. Oh. Masarap maggata, no? Gano'n kilo rito? Yan, 1.35. Ganda ng laman, no? Magkano kilo? 225. 220 rin, no? Ano, no? 280. Yun din yung mga presyo, no? Kanina 280. Kayo lang ang Ganda ng laman, no? 2.20 sa kilo. Yan yung mga inihiwa, oh. Ayun nga po, ate, ito nga Ayan. wala dito tumawad dyan, oh. Yan po yung mga katsareta. Tapos mga tumpok ng hitong dagat. Magkano tumpok niyo, bossing? 150. So yung po 50. O 50 pesos lang po. Oh. Hitong dagat po yan, ha. Na nakita niyo po sa aking vlog. Boss, salamat, ha. Thank you. Espada. Boss, magkano per kilo espada? Parang wala kang latag ngayon. Wala mahango daw, eh. Wala, mataas daw ang mga presyo. Kahit daw bangos, magkano presyo? 230 na raw ang ano, eh, ang puhunan. Di para pag binentang pa dito yan. Oo, mahal pa ngayon kasi nga tuloy-tuloy pa rin yung ano, lalo na ngayon, bagyuhan talaga. Kaya pala ito yung mga latag mo ngayon. Eh, salmon head. Diba, di kami titinda ng ganun. Oo. Talaga, wala mapakyo. Salmon head magkano? O 180 sa per kilo ng salmon head. Wala palang mapakyo sa ano dahil medyo mataas ang demand ng mga isdang bato sa market rin, no? So salamat, ha, thank you. Ang nakikita ko laging madalas yung ito. Panahon talaga nito mga ano, eh, mga kohol. Panahon ng kohol. Ayan, mga tumpukan po 'yan. Panahon po kasi ng mga kohol dahil tag-ulan, no? So update tayo, bossing, thank you, ha. So dito sa mga gulay, yan po. Yan po yung mga gulay natin pong nakikita na mga bentahan sa halagang 20 pesos. Shout out po, good morning. Ayan, yung mga gulay, no? Pero pataas na ang gulay na naman ngayon dahil gawa nga ng tag-ulan. Kaya pataas ngayon ang pataas ang presyo ng mga gulay. Sahod lang talaga hindi tumataas. Ako na lang hindi tumataas. Oo. Salamat po, thank you. So dito tayo kay Lodi. Wala nang mura ngayon dahil nga gawa nga ng tag-ulan. Ang mga presyo ay tumaas. Shout out sa'yo, Lodi. Oo, dahil gawa nga na lagi na may tubig. Ay, chef. Yan tayo, eh. Oo. So, binabaon mo lahat yan. Ayun, kailangan talaga. Eh, magkano yung mga presyo ng mga... Wala nang 10, 15 pesos na pala yung mga presyo ngayon dahil nga... Pag baba yung mga presyo, bababa rin ng mga gulay, no? So, ito po yung mga nakikita natin na ina-update natin. So, magkano yung mga, ano mo ngayon, luya? 200 na kilo. Ito mga 20 pesos, no? So, yun, yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW, no, sa ibang bansa at sa mga masugid natin mga manonood at mga viewers na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? At sa mga vendor na masisipag kahit umulan
bumagyo, umaraw, rain or shine, sila dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, kahit na may baha, nandirito pa rin po sila sa pag-akyat ng tulay at tuloy-tuloy pa rin po ang pagbebenta ng kanilang mga ibinebenta sa mga mamimili. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.